set of video. So for today's video guys, we will be having a bukayo. Magluluto po tayo ng bukayo ngayon. Then ang paglutuin ko ng bukayo yung mother ko. So before tayo mag-start na magluto ng bukayo, dapat po natin kuskusin yung lubi. Ito po. Yes, this is the coconut. Yes, unsa di ay? Ano ba kuskusin yung coconut? Grabe. Yes, yan. Ito na po siya. And then so very good kasi super duper nice. Yes, ito. Ay! Wala day, basa day. Ala, kung may tubig day, uy. Hindi klaro, eh. Puting basaan na ako, eh. Nara, ito po siya. Yes. Kuskusin natin siya, and then sugar lang siya, then mix it all, then bukayo na din siya. So, nanay ko na lang yung bahala kung paano gawin yung bukayo. So, we're here making all the process of making the bukayo right now. Okay, please do watch my full video, guys. Love you all. That is all the tuve. Ang biniak ng langga ko, char. Yes. Yung manager natin. Oh, manager. Siya po yung may-ari ng mga lubi na to. So amazing. Yes. We'll do the kos. Yes. Patuisa na. Very good. So, ayan, I am doing my job. Hi! Hello! How are you to find out? Sumayos, buto nga rin. No, gahit yung mga lubi. Gahit mo siya ng ba? Sugura na lang ninyo. Wala may kudkuro na. Wala tayo kuskus natin na. Huwag tang beto na. Yeah. Luya gini ay. Oh, na po, oh. Na. Paklaga na ka do. Mipsa ni. Kuan naman na. Paklaga ng tao. Igugunat boss nga diyo. Ang wala na. Oh, may mag-coconut balls ka. Okay, luto. I don't know. How to do coconut balls. Mag-coconut balls daw, miday. Unya, pero siya ako palutuon, oh. Pagkita ate, pagkita. Yes, yung pinsan ko ang magluluto pag mag-coconut balls kami. Because I don't know how to coconut balls. Bukayo? Coconut balls? Baby, I'm right here. Oh, gahit. Gulong na lang dito, di isa ka. Kagulong sa nila. Malang ihapos tayo na. Siguro mo. Kung kaguron kay may shock ng yufa. Dali. Okay na naman kadali. Okay na. Hi. Ito nga ni pa. Ipa-check up. Ipakita kong kuan day binuhatan day. Forward. Very good, yes. Agay! Mana ay? Hi, hello, yes. Continue yung video natin ngayon. And then, in behalf of my mother, kasi yung mother ko is super duper busy siya. Doon siya sa ubos. Bumili siya ng kanyang napkin. Char. Dun sa pharmacy. And then, in behalf of my mother, itong pinaka-organic kong beshi wap si Bogs. Naon ko no, be? Kurang pack shit, anak. Yes, siya po yung magluluto ng bukayo. Yes. Ito po yung katas ng niyog. Yes, this is the katas of the luve. This is the buko. We are done doing the buko thingy. And this is the sugar. And this is the, unsa gani siya, day? Kinugay. Yes, this is kinugay, mga katurbs. Yes, he's getting ready na. And then, buta na ni day. Ayuta. Diba? Perfect ba? Ka-perfect ba ang nang murag sesi? Guwapa sa sisi.
So first thing to do is, yan. Ilalagay po siya. Yes, yan po. Pag dito ka talaga sa probinsya, wala ka ibang magawa. All you need to do is umakyat ka ng niyog and then pagkatapos, kuha ka ng lubi and then ito na po siya. May snacks na kayo sa hapon nyo. Bukayo. Rar, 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 rar. Yan sa na siya ipapuahon. Hay, mang kamay. Oh, safety point. Loluto, oh. Relax. Hay, mang tubig. Huwag lagi ba yun? Ay, wa pa di ko, no? So, maghuwat na sa to ang kuan. Katas ng niyog, yung, ano? Ha? Duga ng niyog daw, sabi ng kapatid ko. So, nilagyan na ng chef natin. Ang katas ka namang kuan uto, no? Pwede man siya, di ba? Katas. Katas di lagi duga lagi na ang kuan lagi. O, dili daw siya. Duga daw. So, malapit na po maluto yung ano natin. Bukayo, mga best! So, ayan, linagyan na ng chef natin ng kamay. Yes, sugar. Linagyan po na yan ng sugar. Muga pa na siya na eh. Yes. Perfect. Wala sa day kay naligo ka. Papuwahon siya and then pahubson. Sakto ba ko buging? O pa man lagi ko sa kakamay. Yun, ano may pinakataas ng mga vlog ko eh. Secret. Ito pinakataas ng memory. Ayan, we're all set. Yes, so lami. Malapit na siyang maluto yung bukayo natin mga kakuis. Yes. Excited na ba kayo? Oh my gosh. Hindi ako excited. Excited. Hi, hello. We're almost near. Charot. We're almost there. Actually, malapit na siyang maano. Thank you so much to our very, very own chef. Saan ano nang sa chef? Ayun lang. Aw, dili ko, no? Yes, thank you so much. Malapit na siya. Masarap to pag may pan or may bread kayo dyan, mga kakuis. Super duper sarap to. Rarar. Ah, rarar. Yes. We are done doing our bukayo. Luto na siya. Thank you so much to our very own chef. Say hi, chef. Hi, thank you so much for your very, pagtulong sa amin. Thank you so much. Love lots. So, ayan, don't forget to subscribe my YouTube channel, Becky Cameron. Okrok. Bye. Bye. Love you all. See you in my next video, guys. Bye. So, ayan, it's time to eat. Tapos na pong magluto si Chef Bogeng ng Bukayo. So, I think it's time to eat na. Mga una to, wala akong storyo. Bogeng? Dara. Hanag lamok. Yes, takan ko siya lamok. Hapon na baya, des. Don! Aral lang ka, kay Ari Lasad ni. Alkansi ang nipis na. Lami madjuding bukayo, no? Basta ka ng... Yes. Balaman sa pan. Pero mas lami pa ko. Hi! Say hi. Lami kayo. Sini malaki. Unsa na hamburger na? Hamburger. Bukayo, girl. Bukayo, girl. Hindi hamburger. Nay, pan. Gusto mo ikaw kumusta kayo? Ikaw ko na kayo. Unsa pa di ka makaulo bukayo, girl? Ano eh? Yuma. It's crispy inside and sweet. Diyan, interesan nito, no? Mm. Diyan, ganito nito ba?
Kasi wala tang voice pa po na alam ba. Usa ka lang mo kayo. Hi! Edward! Tumataglo og ballpen ni mo ba? Oh. No! Og ballpen! Namok na. When I see you, gamay lang nun.